Okay lang po ba lahat?
Ito na na kanyang muling ito na muling na dati siyang pinili. Ito na muling na mamamayaan mo ito na. Ingatan mo siya. Alright, bago po ako magpatuloy, syempre, ang next song po namin is original song na aking pong simulan nung ako'y napauwi galing sa Tanghalan. Ako'y napauwi. Ako'y umuwi na namin. Nakapangin pakinggan kasi kapag bilang. So, itong song na to, mga idol, nasulat ko nung ako'y lumabas sa Tanghalan. Supposed to be meron siyang lalabas sa music video bago November. And natapos na po, sa mga nakafollow po doon sa page ko, alam niyo po yun, na dapat ilalabas mo namin bago November kasi. Yung concept ng music video is ang horror. Kaso, nagkaroon po ng kaunting problema. Siguro pagkatapos na lang po ng journey ko sa tawag ng Tanghalan, ilalabas po namin yun. So, sana po, mga idol, pag lumabas po yun, sana po supportahan ninyo. Mga gaya ako nagpapangasinan, mga idol. Okay lang po ba yan? Alam ko, sobrang ambitious ng move na yun para sa akin kasi gusto kong may mapatunayan sa OPM, sa industriya ng musika dito sa Pilipinas. Gusto ko kong buhayin yung rock scene ng Pilipinas. Pero hindi naman siya patay, but nagkukulang siya ng artist, mga idol. Naghihingal ang rock scene ng Pinas. Kung ako'y mabigyan man ng pagkakataon na makapagambak sa OPM, gagawin ko yung mga idol. Para po sa inyo lahat. So itong song po na to, every time na pinapanood ko, sabi ko nila, maayos na nila. So, ayun na po yung ultimate judge. Pakinggan niyo po mga idol. Please, kahit isang tenga lang, hihiramin ko po sa inyo. Okay lang po ba yan? Pakinggan niyo. So, itong song na to is tungkol siya sa isang babaeng dinadalaw ako kagabi. Dinadalaw na hindi yung dinadalaw at dinadalaw na parang dinumundo ako, hindi yung dinadalaw na magkaano kami. So yun mga idol, please, isang tenga lang mga idol. Ang title po nito is Hiwalay.
Diba? Alright. So, please, mga idol, kapag lumabas po yung song na yun, supportahan natin. Thank you so much. Mga song natin, ito po yung shinare ng ating nag-iisang black na yun. Nakinanta ko po sa tawag ko po natin. Ang kanya puno ng kolorete sa lugar ng ilaw ay patay sindi. Si Ate, kita ko yung ano ko doon. Ay, sorry. Simulan natin ang istorya. Siyempre, para sa ating laso, wala eh. Ang hirap din yung tumayo ka na ibang talunan. Ayos ko lang magpapasalamat sa D1 na bukan. Palakpakan lang ang puso namin. Siyempre, bago ako hindi ko ako panginoon po sa inyo na sana po sumapit po ako sa finals ng tawag ng pangalanan. Pwede na po ba ako sa